Ayan. 22 na. Uy, buwan. Isunod sa Baby go land, baby. Baby go land, baby. Ay, madapinasta dito. So yun po mga kumboy, no? Napawisan po kami nila. Wala. Ari lang. Ayun. Pasahan natin karot. Go pa ni Boy. Layo pa ni. Di, ko na, nag-uwi na. Ayan. Gi, bira, anam. Bira daw. Gusto ka, ay, pag-alay. So, ayan po, puto na. Gi! Hapak adot. Ay, idoot. Tayo. Adot. Gi. Ayan, ayun. Tumba yung saging. May saging na. Nahimuso ang yung apuan. Guys. Ayo dia ka dia pa. Kumpay mo. Kung Martin daw sa Martin. Do kami. Sa mo ko lang dito ni hawat taay. No, Martin. Ayaw to lang. Ala ko Martin man to ka. Isawit. Kuya Iso na, Kuya Vic, ikaw mag
Sa taas oh. Napagod ka, Rapiro? Hindi naman napagod, pero Ano man? pahinga na lang. Ipahinga muna. Oh, Punta pa tayo ng dagat na ba? sakto ko nagkapasingot ba? Okay naman dagat. Hindi na mga baldi, Dok. Oo na, gidara na ang ganihan sa blang. May gamit. Wala ang lubiha dong. Moment to. Ako to, hindi ako sa video. Ako. O, kita kayo. Ako. Yeah. Picture vlog. Ayun. Ayun ka. Teko ko na diyan dito. Ayun. Hindi na part. Part. Kita eh. Okay, sir, bad. Lusakan. Lusakan ako na so. Gani ah? Tamo di sa. Ako to gan. Dilo ko kana sa ibo. Ayan po sila mga kamaster. So, kaya pala tinanggal yung niyog mga kamaster kasi hanggang dito yung ano, pundasyon niya. Hanggang dito yung ano niya mga kamaster, pundasyon. Kaya kailangan tanggalin yung niyog nila. So, yun po mga kamaster. Natumba na yung niyog.